Alam nyo ba na itong Nonos Donuts ay gawang Kapampangan? Yes guys, proudly Kabalen ang product na to. If I'm not mistaken, last year lang nagsimula yung company na to, so fairly new. Pero meron na rin silang ilan-ilan na mga branches. At kung hindi nyo pa natitikman yung mga donut nila guys, nako, naglalaban sa sarap. Ngayon, meron silang bagong branch dito sa may bayan ng Porac. 8 a.m. to 12 midnight yung store hours nila. And compared sa ibang branches, ito mas maluwag yung dine-in area niya, so pwede kayong tumambay. Kung tama yung naaalala ko, meron silang around 24 different flavors. These are freshly made daily dito mismo sa store nila. Tapos, brioche donuts ito at kahit na 3 to 4 days na siyang nasa ref mo, malambot pa rin. At hindi lang basta donut ang meron sila. Syempre, masarap dyan yung merong kapares na kape. They serve hot coffee and tea. Perfect sa malamig na panahon natin ngayon. Or, meron din naman sila mga cold beverages and juices. May iilan din na mga nasa comment section ko at nire-request na itry ko naman daw yung Nonos Donuts. So, eto na nga. Medyo nakakasalawahan ding mamili, no? Sa dami ng flavors nila. Pero eto na yung mga flavors na titikman natin today. Una, itong Biscoff Bite. Eto yung pinakauna kong titikman sa lahat ng products nila. And in fairness, I was impressed sa lambot ng bread. Eto naman yung very milky na parang mga mini bread rolls nila. Yung isa ay cheese at yung isa ay ube cheese. Sobrang dami niya milk powder on top, tapos nagko-complement pa dun sa saltiness ng cheese. Tapos eto naman yung gleaming glaze. Isa to sa mga medyo pinaka-basic na flavors nila. Very simple pero talaga maa-appreciate mo yung texture ng bread. Eto naman yung dusted berry. Tingnan nyo kung gaano karami yung feeling niya sa loob. Kung gusto mo naman ng mga savory donuts, eto, at meron silang fluffy floss. I think this is pork floss. Etong kasunod is the double choco delight, and this is my favorite. Kasi it reminds me of that very delicious na chocolanay na mabibili mo sa Cebu sa dulo ng trail ng Kawasan Falls pagkatapos mo magtatatalon sa mga canyons. Eto naman yung sweet Bavarian crunch. Meron siyang outer na parang brulee shell, and that crunchy shell goes so well with the creamy Bavarian filling. Napaka-loaded din ng ube bliss, matcha, and itong melty marshmallow. After that, dito naman tayo sa mga drinks nila. Gustong gusto ko yung matcha. It's very milky. Tapos, tamang-tama lang yung sweetness. This is a good matcha drink. Kung mahilig ka naman sa fruity drinks, eto, strawberry naman yan. And then, yung mga coffee nila, gustong gusto ko. Eto, iced coffee yan. Although, hindi siya sobrang strong ha, moderate lang. So, kung gusto mo yung medyo mapait, actually, hindi ko natanong kung pwede magpa-extra espresso shot, but you can ask them. I love their hot cappuccino. Perfect nakaterno ng mga donuts nila. Although their ginger tea is a little too sweet for me. At dahil nga soft opening nila, pag bumili ka ng isang dosena, you get to spin the wheel and win a prize. So sa mga taga-Porac, ano na, may bago na kayong bibilan ng merienda, pasalubong, or baon ng mga anak nyo sa school. I-try nyo na rin ang Nonos Donuts and Coffee, and I'm sure you're gonna love it.